Aba, sumasapit yung makauno. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. Happy holiday sa inyong lahat. Happy New Year kay Spider Dog. Happy New Year Spider Dog, kay Exotic Weber, kay Julius Quiros diyan sa Mantipolo. Si Katagit, si Gagambol, si Kasapot, Gagambino, Kois TV, Kakamba TV, si Agamchoy, PH, Kasakmal, si Viral, si Gagampait Kayakap, si RJ, sila Jordan, si Dandan, si Yusop, sila Sir Dominic. Happy New Year sa inyo, sir, mga idol. Sino pa ba? Yung sila si Gagam Vlogs, si Serge Castro, si Canigro, ayan, saka si Kabalbon. So happy holiday sa inyo lahat. Happy New Year. Shoutout kay John Arnold Cago, kay Marvin Ortin, Amel Obligar ng Bacoor, Cavite. Saka sa iyo sir dyan, si Alan Alcansi ng Lipa, Batangas. Happy New Year sa iyo sir. Si Jomar Balita, saka si tatay niya si Lito Balita dyan sa Lipa, Batangas. Happy New Year sa inyo lahat. Sa lahat ng mga subscriber, mga kagamba, subscriber ko, mga viewers ko, Happy New Year sa inyo lahat. May paglalabanin tayo mga kagamba. Ayan yung isang Uno at saka isang Avatar. Ayan, special na laban ito. Parehas na rare ito mga kagamba. Nakita nyo yung picture dyan. Ito yung Uno. Marka Uno. Pero kaano pa rin ang tawag din sa ng mga bata yun, Avatar pa rin, kasi maraming klaseng Avatar kasi. Inililinya nila yan sa Avatar. Pero mayroon talagang specific na Avatar. Ito yung nasa likod niya. Ito yung Avatar talaga. Pero kalinya pa rin nila yan, marka Uno na yan. Ayan. Papakita natin yung Avatar na yan. Ayan Ayan. So pagharapin na natin mga kagamba. Ayun na. Ayun na. Ang lupit nitong Avatar mga kagamba. Pero hindi pumapayag yung marka Uno. Kumakawala. Ayan Aba, sumasapit yung marka Uno. Nadadali na yung Avatar. Kanina ang nangingibabaw yung Avatar. Naku, nadali Avatar. Naku. Ayun, sumasapot din yung Avatar. Ayun na. Alang tigil ang bakbakan mga kagamba. Nagpapakawala rin na sapot yung Avatar. Parehas silang humahata, walang tigil. Hato mga kagamba. Matinding laban to. Nako, ayun. Pati hulog na yung Avatar mga kagamba. Hindi na nakayanan yata yung tagal ng laban. Ayan na, ayun na, nadali na. Ayun na, pero kumakawala pa rin yung Avatar. Ang tindi ng laban na to.
Nako. Wala, parehas na silang lukot-lukot eh. Oh. Oh. Walang tigil. Oh, sige. Ang lulupit tong mga rare na to. Pambihirang laban to ah. Malupit na laban oh. Aha. Malupit tong marka uno na to. Masapot pa. Natulala yung dalawa mga kagamba. O, gumagalaw pa yung ano, marka uno. Ayun na. Yung mga mag-reseller dyan, mga kagamba, bago mag-February, marami tayong gagamba niyan, marami na tayong Tagalog. Ready na kayo para kumita naman kayo. Sumadya na lang kayo rito kung may motor kayo para mas makakatipid pa kayo. So, hindi ko na rin kayo kayang i-deliveran pagdating nung time na yan. Pagka marami na tayong order. Ayan mga kamba, so ang lupit nitong marka uno na to. Tinalo niya yung avatar. Ayan, natulala na yung ano. Pero ang lupit ng laban mga kagamba. Matindi. Mga nakalinya ng pula puso dito mga kagamba. Itong mga ganitong klaseng gagamba kasi. Bihira mong makita ito sa hindi mga pula puso. Dito naka-line up to sa mga pula puso. Wala kang makitang uno kung hindi pula pusod sa avatar. Karamihan yan mga ganyan rin na kulay o marka sa mga pula pusod yan nakalinya mga kagamba. Yan, bihira lang yan. Karamihan lang sa mga normal na gagamba, yung mga bulik kung tawagin, ay yung mga ano lang, tala lang, ganyan. Butterfly, yung Pokemon. Karamihan ganun. Pero yung mga ganito, marka uno, avatar, yan. Karamihan yan sa ano, pula pusod yan mayroon. Ayun. Ayun na. Oh, binilot na niya. Lupit tong marka uno na to. Ayun na. Patay na yung avatar na yun mga kagamba. Ayun na. Oh. Lupit na laban. Binilot na. Okay. So, ayun ang daming nai-scam mga kagamba. Ingat pa rin tayo sa mga scammer. Huwag na kasing papatol sa pera muna bago kagamba. Kung gusto nyo, pumunta kayo dito sa akin pag mayroon ako. At least alam nyo yung binibili nyo. Hindi yung mauna yung pera. Tiyagaan nyo muna lang kung ano yung gagamba ko rito. Kasi kaysa ma-scam lang kayo, wala, sayang pera nyo pinaghirapan mga kagamba. Okay, so hanggang dito lang mga kagamba. Maraming salamat. Happy New Year sa inyong lahat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!